Ay, hello guys. Ngayon magluluto ako uli ng banana cake kasi nagustuhan po ng anak ko guys. Sabi niya, mama, luto ka uli mama. Ngayon po ay iano na natin yung banana. Idudurog na natin siya. Pagkatapos lagyan po natin ng itlog. 4 na egg. Ito, madali lang siya lutuin guys. Masarap siya. Ang fairness, masarap. Ito kasi almusal namin. Request kasi ng palalabs ko. Gusto daw niya banana cake. Ito ay 4 na egg. Saka ihalo natin siya guys. Halo lang siya, halo. Ayun guys, lagyan natin siya ng milk. Yan, buhos mo lang. Ayan. Halo. Tapos lagyan natin siyang oil. Halo lang. Try niyo to guys, masarap. At saka ito, baking soda. At saka ito, baking powder. Yan, halo lang guys. Tapos isunod na natin yung harina guys. At saka asukal guys. Yan. Halo mo lang. Halo lang ng halo. Halo. Masarap to siya guys kasi nakaluto na kasi ako ng isang beses eh. Masarap talaga siya as in. Sa rice cooker ko lang to siya iluto guys. Kung wala naman kayong oven, pero kung may oven kayo, mas maganda. Kasi ako guys, yung oven ko kasi sira. Kaya yan, rice cooker na lang yung lulutuan ko guys. Madali naman siya guys, kasi pwede naman to siya i-steam. Pero sa akin naman, pero mas maganda kung sa oven, diba? Kaya ayan na guys. Yun ang natin. Isalang na natin to siya guys sa rice cooker. So guys, ito na yung banana cake namin guys. Ito na po yung naluto namin. Kaya kainan na kami. Try nito sa bahay guys para sa inyong mga chikiting. Paniguradong gagana yung kain ng mga anak niyo. Janjan! Ito na. Pero sabihin. Ano may spin? Pwede lang sa'yo. Ay, nakakabulat yun. Ay, nasa na yan? Nakainin nasa ano? Sa base? Kakain mo? Yeah. Ay, naku. Pwede ka pala eh. Bang gusto mo. Nilipat ako. Sa baba, sunod. Yun. Saan ako mantem? Lagi ko yan eh. Alam ko, kaya ako Bobby, I need ka na. Uy! Uy! Namurus ko. Sana kanin? Kay Ben? Wala
ate may mga piso. Ilan yun? Uy, sali ko ba ate? Mag-release pa mo tayo. Parang nakakalito wala ako na. 20 harina. Na, dito bomba. Huwag na pumunta doon. Sa Huwag na. kalate lang. Ayun doon. Tapos Nakagis na, wag gata. ka. Lag na, nakagis niya eh. 20, Ikaw, paano mo? 26. Bawal yan, hindi yung tatagos. Yun lang. Lagi. Oo, kapay-kapay yun eh. 40 kapin. Ilang bawas ako, may bawas ka. At saka itlog, yun na, wala na. Wala yun. Ano na yung tipa? Dispatch! Oh. Kaya magluto ako ng Sabi meron na. Right? Taas na. magluto ako ng kamuti cheese. Kamuti cheese. Cheese. 61 na yun. Bobby, wala. Wala. Umikot ko. Dahil yun. Kaya yung mga bitaw nila yung nagbuhay, nagpatangan. Wala, kabakit to. Mamaya, kita mo na. Wala. Yun, expired yun. Kapang mainit. Kaya ako nga ako. Hindi mo lang maubos. Dami mo kinuha eh. Expired. Meron sa inyo, meron ako nakita sa kanal. Dito! Balik ko yung puno. Pagay pa rin ba? Dito lang may baka. Buwe. Tapos may pangalan. Buwe. Yung buda. Mga ano. Meron tayo. May mag-bleach dito, favorite. Yun na ulit. Tayo mag-bleach niya. Pwede naman. Buyas. Yung piso pa yan. Kamatis. May dyan, may naman yung takal. Ha? Tawag dyan eh. Hoy, gulat ako. Gago, nandun na pala. Siguro namatay. Pwede naman yung mga cupcake. Tapos, Oo, hindi ko nakita eh. yung ano ba, yung taro na putol. Ang sabi ko kanina ako, di pa ako napatay. Lagyan ng uli. Mag-flash ako sa window ah. Hindi pa nakapag-shooter. Wala yung gamitin sa buwan. Sana magluto ni pan. Pan di saya. Asan? Naka-bridge pala ang puting. Walking siya. Huwag na. Bomba na ng bomba. Bomba na ng coffee. Wala na kayo. Ubos na kayo. Nakakasam yun ah. Sunod yun, magbibake ako ng cupcake.
Dahil ko, kawan na po. Yun ang wala. May ulam ka. Nakalahinas. Magluluto muna ako guys. Meron pa akong isang Punta magluluto. ka na ba? Yung